Kababayan, last Friday we talked about Sikaran and slowly nakikita naman natin na talagang sumisikat na ang Philippine Martial Arts dito sa Amerika. But it's not just Sikaran, maraming iba't ibang klaseng Philippine Martial Arts and today the focus is on Yao Yan. Kasama natin po ang founder ng Yao Ardigma sa, sa Cebu. Hel hello and welcome to Kababayan LA, Master Ekin or Su si Binigno. Hello and welcome to the show. Uh, good day ma'am. Uh, salamat po sa pag -imbit. 'yan dito sa Kababayan L.A. Oo. Oh, oh. And he is here to join a conference. We're going to be talking about the conference in just a little while, pero para lang ma-differentiate, no, mapaiba natin yung uh, si last week na tinalakay namin dito sa programa, ano ba yung Yawyan? Ang Yawyan po ay uh, sa salitang uh, Asayao, uh, mm -hmm. Dinsiao, yan is kamatayan. This is a Filipino kickboxing martial arts. Uh, tinayo po nito ni Grandmaster Napoleon Fernandez noong 1972 at saka nag uh, dominate po ng ibang-ibang laro sa Pilipinas ang kickboxing. Sinasabi nila na ang um, Philippine martial arts eh, eh iba't ibang klase because there are some na pwede kahit wala kang hawak, may iba naman merong kang hawak, Eskrima or Arnis. Ang iyaw yan ba merong karing hawak o katawan mo lang talaga? Actually, ang itong tinatawag na Ardigma is the system is unarmed martial This ang ang iyaw yan talaga is an unarmed martial arts. Unarmed. Uh, yes po. Okay. Uh, ginawa to the, uh, yung may hawak na arnis, instead brad naghawakan ng arnis, itong ginagawa mo ang yung palo ang ang kamao mo oh ang, parang fist yes oh, po, oh, oh, oh. tapos ito po yung uh, ginawa ng pamalo mm -hmm. sabi talang yung arnis, mm -hmm. po tapos yung sa paa, meron din sa paa, sa siko, lahat ng uri ng sa katawan ng ano uh, sa tao ay ano ng sayaw yan? So, iba't ibang uh, bahagi ng katawan natin, sa maaring i-develop pang laban. Yes po. Okay. And we're gonna have some demonstrations uh, aside from the videos that you're seeing now later. We're gonna have live demonstrations here on the show. Pero ano yung tinatawag na yaoyan baptism? Ano ba yon? I yan po ay ang yung tinatakan ka dito sa ano sa chess uh, chest at saka yung sa shoulder. Yung sa shoulders ay yung ang mga senior instructor or senior students. Ah, okay. Itong sa sa chest po ay yung ano ma uh, junior instructor. So parang marka. Yes po. Paano ano ginag ginagawa yung marka na yon? Eh, ginawa yan ng ano, pinapaso, pinapaso yun. parang masakit yan. Yeah, branding. Uh -huh. Pero the, dili, hindi yun ano, pinakompulsory ng sa lahat ng sudyante po. Uh -huh. Yung willing lang po. Ang yaw yan ba? Karamihan mga, kasi alam mo na, pag ibang martial arts, eh, may mga babae rin na nakikisali. Ang yaw yan ba? Mas karamihan eh, lalaki? Uh, marami ding babae. Dahil uh, ngayon, alam mo na sa Pilipinas, uh, mara, mara, maraming loko rin. Tapos mm -hmm. yung inano nila na may self-defense ang yaw yan Kasi may program kasi sa yaw yan yung self-defense for women. Mm -hmm. uh, yung halimbawa, yung paano pag uh, ano mo sa knife, mm -hmm. uh, disarm, handgun disarm, knife disarm, then empty hand. Ayan, yeah. so para Hindi, we always hear about that martial arts people use it for self defense especially yes. among women so it really works yes po ah uh ah -oh. mm -hmm. uh -oh. ganun mo naman katagal kailangan aralin ang yauyan is does, does it kasi mo, when we hear about martial arts they say that you never stop learning because you always just keep improving and improving yes ah uh, kasi po pag halimbawa kung magtagal ka sa sa yan, ay yung knowledge mo nang yan is humahaba tapos lumalalim din. Marami kang ibang-ibang malaman ng technique sa ka po ng iyo yan. And like ikaw, how long have you been, for you, for somebody to be called a master, gano'n ilang, ilang taon kang nagpakadalubhasa? Siguro, uh, I'm starting at uh, 11 years old. Mm. Uh, I'm almost, uh, and my business is almost 30 years in business in martial arts. Okay. So, nagpo-promote po ako ng Yaoyan Tournament sa Pilipinas sa atin tapos yung bago ngayon ang MMA. Yes. Um uh, marami na rin uh fighters tayo na MMA fighters sa uh, Cebu o sa Pilipinas. Because MMA is it stands for mixed martial, martial arts yes, and po. so marami sa kanila pwede rin gamitin yung technique ng Yowyan yes, pag po. Yes, magpasuko ng kalaban. Yes po. And what are you going to do this weekend sa conference? This coming Sunday, may, may ano tayo, may uh, tournament tayo sa PMX uh, Pacific Media Expo. Uh, may Arnis uh, Scream tournament, tapos may At Saka inintroduce natin yung uh, Yaoyan tournament mm -hmm. sa PMX this coming Sunday po. Kamusta naman ang acceptance ng mga dayuhan, mga non-Filipinos dito sa uh, disiplina ng Yoyan? Actually, nagustuhan nila kasi uh, hindi boring ang uh, yaoya na technique dahil may ibang-ibang variation. Uh, may martial arts na parang uh, nauna na dito sa U.S., pero nakaiba rin sa tingin nila ang ang yao yan dahil ang ang yao yan ay sa pure Filipino martial arts. Yan. Yeah. At sinabi mo hindi boring sige, mapapatunayan natin yan because we're gonna have some of your students demonstrate for us today when we return on the show. Don't go away.